screen switch. Ayun guys, good morning. Pupunta kami ng Mt.Tapulao. So wait lang natin si ate mag-prepare ng mga ibang gamit. Tapos alis na kami. So ayan, dito na kami sa Laksa papuntang Tapulao. Wait lang namin yung mga kasama namin. Tapos pupunta nun. Dito kami. Doon na. Alam na lang. Pati na daw, sabi ni tatay, muna daw kayo. Ang please. That is great, and that is very rare. That is. I don't even. Grabe ang putik niya. Hey, 7-Eleven na kami. Nawala yung sign nila dito. Wala. Kilometer 8. Na kami. Bye-bye. Oh. Dito. Nakapot din sa itay. Ayun lang kayo dyan.